Because I am an ambassador of a local product, local talents, local products. Sa na yung mga mistisa makagusto sa ako, di ko ganahan kay local with akong gusto. People, how are you doing? Today is Saturday, medyo busy ang adlaw karon, and today is it's actually 8:15 na, and now karon din sa opening or a blessing sa office sa Street Buy. Okay, muna akong ginasulti sa inyo nga application later ako na isulti sa inyo kung saan ang Street Buy, and of course today also is launching sa ilahang Street Buy delivery. Oh yeah, pwede na gamit imong cellphone, magpa-deliver ka sa imong mga paboritong mga cafe, restaurant, sa inyong mga opisina. O diba? It's nice. We're so glad to announce the Street Buy now offers delivery. Have your favorites delivered right at the Pokemon driver, may gala. Dilimikson ha. Dilimikson. Kasi mo yun na dyan mag-ison may ha. So, let's toast for opening for the delivery and for the success of Street Buy and its partner. Yay. Cheers! Yay! So, basically, unsam na siya. So, we are at the stock market. Mula sa inyo, platform lifestyle. That is bago, di ba? Hindi naman siya something new siya. Because that's what we are aiming for. Because I am an ambassador of a local product, local talents, local products. Sa na yung mga mistisa makagusto sa ako, di ko ganahan kay local with akong gusto. Pag-ingon nila nga local, so nakita na mga wow, wapo din siyang application. But if you don't actually I'm a frustrated computer programmer. No? So I'm nag-classmate ni sa NUST IT. Kabalog ko ng mga IT. Sa'yo maapil na sa damgo ang pag-program. Pinagalaw pa, tulog naman ko pa. Tulog ka, nag-programming ka po kasakon mo. Kung matingala mo mag-isip-isin na, nag-programming na kamulog-tulog. Pag mataan na mo nang wala. Kung matingala mo sa movies, pag programmer na, way ligo, way... Kita mo, di ba? Nang sa story ba, basta mga IT, di ba?
walay passion, kapuliki ang sinina sa Lunes, mula sinina sa Friday, siya din ang mga panutbras, pwede mo natin mga dali. Di ba mo muna kapangaging adlaw yung mong isunod? Just kidding. Everything now is online. No? Even myself, tanan ako mga gamit, gadget, tanan puros na online. Pero basa-basa yun mo kayo mention, 200 millimeters di so imong bag ana pag-deliver ana di mo ko na-inform. Naman sir, tanawagan nga, 8 millimeters man di ay, abin ako inches. Like for example, if you're starting a business, like for example, you're a provider of the yummy and siomai you have, but you don't have that money to, rent a certain stall, you can use the app actually kung imo naon. Labi na karon, I was one also, nga di ba nag-post sa imo, was nga, i-post yun yung delivery. Why? For example ako, lami akong siomai, pag-deliver. So pwede na ko dili magrenta, di ba? Aminin na natin, paliod to lang daan. You have gusto kang restaurant, pero ang problema, parking lot. Di ba? Parking lot, init pa. Tapi lang ka-oras ang atong lunch break. 1 hour. Kung paabot dito, kao ka, muna ko sa iwan ay usapay, tulo na dito. In pa ba? Tapos bubalik, wala na, kainit pa. Now, na naman kayo mga pantry, using this street buy, muna yung selling point natin eh. Sa mga restaurant, if you really love this recipe, alas 10 pa lang, pwede na ka mag-text. Nga ipahatod sa imo sa opisina, kay sa pantry na mo mga orna, nakanan, so pwede na. Again, can you please give a round of applause to the group? And congratulations. And to the merchants, congratulations also sa akin na congratulations. Thank you. Siguro Jane. Wow! Supplier Bob sa cover. Gikan sa blessing insigida na mista. Lami kining mamista nga ng wala kay kontra bitaw.